11 barangay sa Calasiao, Pangasinan patuloy pa ring nakakaranas ng baha. 7 mga paaralan sa bayan muling nagsuspende ng klase dahil sa baha. Naka-red alert status pa rin ng MDRRMO dahil sa habagat. Ang iba pang detalye, alamin sa report. Mahigit 1 buwan nang binabaha ang bahay ni Aling Marcy sa barangay Nalsian, Calasiao, Pangasinan. Mas tumaas pa raw ang baha dahil sa sunod-sunod na pag-ulan. Diyan, uaagos yan. Pag umakyat dyan sa highway, dito natutuloy yung tubig. Agos lang doon na yun. Kawawa na yung mga mabababang bahay. Tapos yung mga daan nila baha na rin. Sa kabila ng magandang panahon, ang nagiging problema ng mga residente sa mga interior barangays ay yung pagpasok ng tubig sa kanilang mga lugar. Dahil kagaya dito, kahit na maganda raw ang panahon, pahirapan na yung paghupa ng tubig dahil wala nang malabasan yung baha mula dito sa kanilang lugar. Unti-unti nang humuhupa ang level ng tubig sa Marusay River. Mula sa 9.5 feet above normal level kahapon, bumaba na sa 9 feet kaninang umaga. Sa kabila ng pagbaba ng level ng tubig sa ilog, lubog pa rin sa baha ang 11 barangay sa bayan. Sa 10 AM monitoring ng MDRRMO Calasiao, pinakamataas ang baha sa Lumbang at Talibao na nasa 4 na talampakan. May konting pagbaba po although medyo mabagal po yung paghupa ng tubig baha. Dahil sa baha, suspendido ang klase sa 7 paaralan sa bayan. Hindi pwedeng dumaan ang light vehicle sa barangay roads ng Banawang, San Vicente at Lasip. Nakataas ang red alert status sa bayan dahil sa habagat. Doon po sa mga nag-suspend, dahil may localized suspension tayo, hindi naman po lahat ng schools ay binaha. Ang ano lang po, ang concern po nila is yung daan papunta sa school at saka yung panggagalingan ng mga students na affected ng baha. Pinag-iingat ng otoridad ang mga residenteng nakatira sa gilid ng ilog.